Na kayo umalis. Videohan mo, Day. Ipopost tayo. Dahil pagpahalion. 50 ko naman ito. Parang na-clear lang. 50 ko naman. Butang na. Dalbutang cellphone ko. Ay, Day, video lang namin yan, Day. Minani ka to. Sige na. Dahil po magali. Hanggat di po nababayaran. Diyan, may pupuntahan kami, yung tita niya. Des, ikaw na lang. Ikaw na lang maiwan dito. Hindi, ako kasi yung kausap O, di iiwan mo siya. Oh. Dito naman kami dadaan ulit, walang ibang Iman ko. daan. Ay, dire. Ay, nagbate mag-video ka kana ko. Matanong sa eh. Ay! Ano lang muna po. Wait lang, kasabi ka lang yan. Hindi naman ako. Jay, ulat nga ni. Ulat nga ni, takakausip mo naman kita nila. Tawag kami ng pulis sir, maganyan. Plate number ninyo. Yun lang. Tapos ka na. Aray ko!